Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Isang araw, bagong araw ng mga puso. Yes! Yamot ka na, no? Kakainis, no? Itong buong linggong to, ramdam na ramdam ko mo na single ka. Oo nga. Tapos yung tubig, ang lamig-lamig pa. Ano ba yan? Hindi nakakatulong yung malamig na tubig sa relasyon mo. O sa status mo na single ka. Ay, nako. Nakainis, no? Bukas na talaga yung yung ano na. may makikita ka na talagang may magbibigay. Hindi, ngayon linggo pa lang na ito. Oo. Yan, may nagpapadala na sa opisina ninyo. Kung nasa opisina ka man, di ba? Pero bukas yung bukas mayayanig. Yan. Ang Santa Mesa. Ang Pasig. Yan. Ang Pasay. At lahat ng lungsod sa Maynila. Oo naman. Mayayanig sa traffic. Tama, Una, sa pila sa pila. restaurant. At saka payday, no? Malamang Oo. payday. Payday weekend Oo, pa. Naku, nako. matinding pagyanig bukas to. Oo. Mayayanig din ang wallet, ang Trot, bulsa. lahat magyayanigan talaga bukas. Yanigan na. O wag ka nang ikaw single ngayon tapos naiinis ka, yun na lang isipin mo. Hindi mo kailangan sumabak sa matinding traffic. Yan. Tama. Mag half day leave ka na. O mag-leave ka na lang din para hindi ka na tawag dito, maiinggit dun sa mga magpapadala ng bulak na sa opisina ninyo. Makakasabay mo sa UV Express na may mga dalapan lobo na parang sa utak mo, hindi ka naman masamang tao pero gusto mo silang putukin lahat. Diba? Sana makain yung helium correct, ng diba? lobo. Mga ganun ba? O kaya sana madapa siya sa cake niya. Mga ganun. Alam ko hindi ka masamang tao pero alam ko iniisip mo din talaga yan. Pero actually, pag-iisip ng ng hindi masyado maganda. Di ba sabi nga nila, ewan ko kung uso pa yung, di ba, ang Valentine's Day naman, di lang sa magjowa eh. Oo. Di ba, pwede naman, date mo yung nanay mo. Kaya ganun talaga pag walang jowa. Pinipilit lang. Sinong date mo? Nanay ko? Nanay ko. Mga friends. So, di ba? Ganun naman talaga, di ba, partner? Although, there are some people who don't really celebrate the Valentine's Day. Meron ako kakilala na hindi siya nag-celebrate kasi nga para sa kanya ko narinig yun eh. Oo. Na para sa kanya, ang Valentine's Day ay isang napakalaking advertising scam. Posible. Scam lang ito Oo. para Naging na siya eh, naging parang commercialized na. Oo, unlike dati talaga, nung hindi panahon commercialized natin. na rin naman talaga dati pa eh. Pero hindi lang masyadong mahal. Hindi mas bongga, no? Oo. Kasi dati simple lang yung pagbibigay ng Simple lang card. kasi dahil hindi naman pinopost. Oo. Ngayon kasi pinopost. Kaya syempre Pabonggahan. kailangan Nagsusunuran tuloy yung mga tao na kailangan True. mas bongga din yung sa akin, mas mahal yung ibibigay yan ko. yung sinasabi ko sa'yo, partner. Nakasalanan pa rin talaga yan lahat ng social media. Sino pa naman natin? Wala eh, di ba? Wala. Bibigyan nga lang ako ng Valentine card, okay na yun eh. Di ba yung ba yung kausuhan dati? Ka, Gugupit ng kartolina. Gugupit ka ng kartolina na hugis puso. Oo. Tapos ang gagawin mo, yung hugis puso na yun, ipapatong mo sa bond paper. Oo. Tapos kukulayin mo yung gilid para pag tinanggal mo yung kartolinang cut out, di ba? May pusong Correct, parang on fire. Ganun. Totoo, kaya sina Cupid, di ba? Gugupitin mo sila. Gugupitin mo sila, Cupid. Tapos may message ka doon sa katawan ni Cupid. Trot. Ngayon. Nga. Ay, oo nga, Cupid. Pwede ba Diba? yung gawin ng mga batang maliliit? Correct. Kasi nag-iisip yung anak ko kung ano daw pwede niyang bigay sa mga classmates niya. Yun. Mamaya magbigay siya ng tsokolate, sumakit pa ipin, kasalanan pa namin. Oo. Pero yung Cupid, naalala ko nga pala, Correct, dati uso binibili yun, yan sa National Bookstore. Tapos Kulay bibili ka pula. lang, correct, tapos bibili ka lang ng pulang kartolina, tapos gugupit-gupitin mo, tapos Totoo. yung lalagyan mo ng note. Totoo. Ang simple-simple lang po dati. Grabe. Samantala ngayon, no? Ngayon, meron ng
dose-dose ng bulaklak. Tas, o di naman kaya merong bulaklak na hindi namamatay. May ganun, di ba? Yung sinabi ko sa iyo, partner. Sabi ko, kung yung pwedeng ito yung bilhin mo, yung bulaklak na hindi namamatay. Yung parang sa Beauty and the Beast, yung nakalagay sa garapon. Garapon. Nung naging garapon na, hindi na siya sosyal. Nung jar siya, flower in a jar, social siya. Nung sinabi kong ginarapon yung bulaklak, diba? Uy, may mga ganun na. Pero hindi siya plastic, iba-iba. no? Hindi. Ang galing. Hindi siya no? namamatay. Hindi. Oh. Hala. May mga ganun. Hindi mo patay na yung pagmamahal mo sa kanya pa yung rose na ibinigay Buhay mo, buhay pa. Diba? Galing naman nun. Ganon. Bongga yun, ha? Ang dami talaga mga ganap. Pero, anong gagawin nyo? Anong ganap nyo bukas? wala, Magjowa? ayaw namin sumabay. Ang traffic niya, Diyos Sa bagay, ko Lord. oo, sa bahay Hindi, tsaka lang. alam mo, partner, na-experience ko yan kapag ka hindi ka nagpa-reserve. Kapag ka hindi medyo mas mahal yung pupuntahan mo, tapos hindi ka nagpa-reserve. Tapos, yung regular kang pipila, naranasan ko na yan sa mga occasions, Mother's Day, Father's Day, yan nga, Valentine's Day. Pag hindi ka nakapag-reserve or wala reservation restaurant, pang 15 ka sa Sipin pila. mo yun, Tapos no? makikita mo, ang bagal-bagal nilang kumain lahat. Siyempre, nanamnamin nila. Siyempre, Totoo, magpipicture-picture pa. sila. Diba? Tama, O, Instagram muna. Correct. Hindi init lang yung ulo ko, no? So, hindi na lang ako sasabay. Hindi, tsaka gusto namin kasama yung mga kids. May baby pa kasi kami. Hindi basta-bastang may iwan ng ganun na lang. Hindi, tsaka alam mo, partner, sa totoo lang, ang bilis lang kasi talaga nilang lumaki. Dadating yung araw na ayaw ka na nilang kasama. Ano pang event yan, di ba? Na kahit pilitin mo silang sumama sa'yo. Oo, ang dami ko ng kaibigan, partner, bilang huli akong nagpakasal at huli din akong na nagkaroon ng anak. Ang dami ko ng kaibigan na nagsabi sa akin yan, naku, yung si Princess, yung edad na yan, naku, talagang namnamin mo yan, yung si Prince, yung ganyan. Kasi talaga, kami ngayon, ito yung mga linya ng mga kaibigan ko, kami yung nagmamakaawa. Nasamahan naman nila kami. Yung sasabihin Kasi namin, feeling na yung mga bata ngayon, parang corny sila sa mga lakad ng nanay nila. Correct. May mga gano'n. Kaya Pag-ager na, truth. teenager. Kaya natutuwa ako dun sa mga kahit malalaki na sila. Tapos gustong-gusto pa rin nila samahan yung mga magulang nila. Nakakatuwa yung gano'n. Pero dadating talaga sa puntong ayaw na nilang pipiliin po sumama. nilang yung tropa nila, yung samahan nila, inuman, gimmick, Correct. kaysa sumama sa lakad ng nanay at tatay nila. Oo, yung gano'n. Kasi mas masaya. Tama. Kaya ngayon, di ba, yung sama ako, namnamin mo yan. Oo, correct. Kaya yun yung gagawin namin habang maliliit pa sila, partner. Lahat ng okasyon, yan, na may isa-celebrate, isama namin sila. Anyways, pwede mo namang i-celebrate ang Valentine's every day, di ba? Totoo, yan naalala ko dati pag gantong Valentine's Day, ikaw nagpabook ka na ng mga concert tickets di ba? Nag-purchase ka na eh. Oo, kaso may baby kasi, partner, breastfeeding pa ako. So, ano mo yan? At saka antukin ka na. At saka, yes. Alam mo, naiirita ako sa mga ganyang klase mga Ayaw mo na sa concert. maingay. Hindi naman, partner. Kasi usually, pagka-concert naman, malumanay, masarap naman sila. Ang ayoko, partner, yung meron pang siguro kasi matanda na nga ako. Naiinis ako yung hindi na nga mag-umpisa sa oras kasi hindi naman talaga nag-umpisa sa tamang oras. Tapos yung medyo late na, may front act pa. O hindi ko binabaliwala yung front act ha. Talaga napakahalaga ng mga front act. Oo, diba? Mahilig tayo mga Pilipino. Kasi alam mo yun, parang isa sa mga dahilan kung bakit din or inaabangan din natin ng isang major artist kasi sino kaya yung magiging front act. Pero para sa mga taong inaantok na. Para sa mga tita ng dekada, correct ka. Yung mga front act, pampatagal po yan. Pampahaba po. Nakakaloka. Kami ng girlfriend ko sa bahay lang din. Oo, tama. Ayaw namin makipagsiksikan. Oo, madami naman pwedeng gawin sa loob ng bahay. Sabi namin role-playing na lang tayo. Yan, Ako si siya? Cupid. Yan. Oo, Yun lang ang suot mo, partner. Cupid. Pana lang. Sabi ko, papanain kita. Yan, diba? Si ate girl naman, magpapapana din. Hindi naman ang umarte. Nakabahag lang ako bukas. Correct. Huwag na, partner. Pana na lang. Hindi, charot lang. Tutusukin kita. Ay, ganyan. Yung si ate girl naman, papatusok din. Hindi pwede, alam mo, pwede sa bahay. Uso na ngayon yung di ba, partner? Yung meron lang isang part ng wall na i-decorate ka. Yun lang. Kasi kung alam mo, gusto mong ma-achieve yung parang may picture din kayo, isang part lang ng wall. Correct. Di ba? May konting balloons yan. Lagi mo ng korting-kortina dyan. True. Gupit-gupit na puso. Correct. At saka kaya picture yung dalawa Yan, ganyan. Di ba? Pwede na yun. Pwede na. Pwedeng sa loob ng bahay, hindi makikisabay sa traffic. Medyo mas
hindi magastos compared Tama. to yung talagang lalabas ka. Mas mahal talaga yon. Correct. Diba? Ganun. Ano expectation mo sa jowa mo ngayon? O sa asawa mo? Wala, may baby kasi partner eh. Kung halimbawa siguro, walang baby. Wala kang tas malaki na nilalambing? wala. Kasi meron kaming mga pinaghahanda, mga bagay-bagay eh. So, Okay. nag-usap na kami dyan. Wala magregaluhan ha. Para wala mape-pressure. Kasi totoo pag may nagbigay na isang nauna, mapipressure ka rin kahit wala kang intention muna magbigay. Mapipressure ka na magbigay Kaya pabalik. nga. Hindi, tsaka sinabi niya din yun sa akin, wag ka walang bigay na regalo. Sabi ko, wala naman talaga din. Kasi, wala din naman kasi kami. Walang cheque. Ano regalo ko sa'yo, walang pera. Oo nga, ano ba yan? Ganon. Matumal. Matumal, hindi lang, mo sa'yo Valentine's Day ngayon. O, ganyan. So, kung medyo matumal ang budget kabisyo, be creative. Correct. Yan. O kung hindi naman, kung yung first 10 minutes ng tambalan, irita ka kasi single ka, di ka makarelate sa mga usapang ganito, o sige, mag-live ka na lang bukas. O di Oo. naman kaya, i-practice mo yung art of dead ba? Huwag ka mag-live, di ba? Tama, tawagan mo lahat ng mga kaibigan mo single. Marami din sila malamang, hindi naman ikaw nag-iisa. Tama. At saka para bukas, para sa mga single, tomorrow is not Valentine's Day. It's just Friday. Di ba? Tama. Okay Oo. lang yun. Ordinary day para sa Oo, ilan. Tama. Carry lang yung mga ganyang klase mga eksena. Ha? Chill ka lang. Minsan lang kasi parang sampal sa mukha mo yung lagi mo nakikita yung puso sa mall, mga magjowa naka-couple shirt, diba? Nakakayabot naman naka-couple shirt, diba? Mga ganun. Kaya parang sinasampal-sampal ka ng paulit-ulit, pinaparamdam talaga sa'yo mag-isa ka. Nakakayamot, diba? Good luck sa'yo bukas na lang makikipag-date. yan. Again, kung ikaw single ka naman, di ano ka na lang, magpakalayo-layo ka, itulog pwede. mo yan. Itulog mo. Kaya Pwede date mo naman. yung sarili mo. O kaya, para to make you feel good, yung dati mong inaasam na sapatos, 'di ba? Doon mo na lang ibuhos. Yung gano'n, yung mga i-reward mo na yung sarili mo, yung mga gano'n. Date Kumain ka sarili na. mo. Yung kumain ka na masarap. Yan. Pwede yung mga ganun. din. Madami mga ways to feel good. 'Di ba? Hay nako, kayang Valentine's Day talaga na yan. Medyo may pressure Medyo talaga. may Hindi mawawala. pero dead ma lang. and then, it's just, Kami, ganito nga lang. Walang pagkukunan talaga. Matumal. Bahay lang. Oo, ganun bye. lang. Kami, dead ma. Oo. Hindi kailangan pressure sa sarili. Ganun talaga. At bukas, anniversary ng Love Radio. Yes. Diba? 45th. Tayo nila magkaka-date tomorrow. Tayo yung magkakasama talaga. Good morning sa lahat ng mga kabisyo natin na nakaantabay. Isa natin tambalanista nagtatanong, Dear Nicole and Chris, tambalanista niyo po ako since 2006. Ano po ba dapat kong gawin? Dahil feeling ko, natanso ako ng jowa ko. Natanso? Okay. Kasi, masyado niyang pre-project na mayaman siya, masyado niyang pre-project na marami siyang pagkukunan ng pera. Nung nag-propose siya sa akin a few months ago, ang dami-dami naming plano. Tapos ngayon, malaman lamang ko, konti lang pala yung naipon o halos wala yatang ipon. Kaya tuloy yung mga plano namin nababawasan. Yung dream kong wedding, wala na. Ay nako, nakakainis. Kaya ayan, feeling ko natanso ako. Ano po ba dapat kong gawin kasi masama ang loob ko? Alam mo, ate girl, kung di mo lang napapansin yung message mo, puro ako. Oo. Wedding ko. 'Di ba? Natanso ako. 'Di ba? Naloko ako. Hindi mo ba napapansin na it's all about you? Tama. Puro ka ako. Selfish ka pala eh. 'Di ba? Ang damot mo, girl. Naisip mo ba na tanungin yung jowa mo kung okay lang din naman siya? Correct. Puro ka kasi ako. Nabawasan na yung plano ko. 'Di ba? Yung dream wedding ko. Puro ikaw. Di natanong mo ba siya kung okay ka lang ba? Bakit bigla ka nawala ng budget? Anong may pinagdadaanan ka ba ngayon? Correct, anong problema? Natanso ka ba talaga o biglang may problema siya? Hindi mo lang alam, 'di ba? Ano ba ibig sabihin na natanso? Yung Napeke. Napeke. Akala mo ginto, yung pala correct, tanso. yung tanso lang pala, 'di ba? Yung ganon. Ganon talaga minsan yung ibang mga tao, pag hindi mo pa sila masyadong kilala, best foot forward yan. Tama. 'Di ba? Ano yung impression ko tuloy sa kanya ngayon? Mukha siyang ano? Mukha ka pera girl. Hindi, pero siguro partner, parang nanggagaling yung disappointment niya sa, syempre, ang daming
ang daming plano. Ano, kasalanan na naman to ng social media partner kasi syempre, ang dami mong plano, tapos ang dami mong naiisip na mga pwede mong gawin, tapos biglang, dahil nga kulang sa budget, yung jowa mo, di ba? Unti-unting nalalagas. Yung dating akala mo pabibili ka ng bulaklak, biglang hindi na lang, yung sa simbahan na lang, kasi yung simbahan naman, meron naman silang bulaklak. Ganon. So, dun ka na-disappoint. Tanungin mo muna, yung jowa mo, ano ba talaga yung budget? Baka din naman kasi, in fairness naman to her, dun sa nag-PM sa atin, baka din naman kasi yung pa-expectation ni kuya. Masyadong paasa din, masyadong pagarbo, payabang din. Pagarbo, yun naman pala nga din. Yung parang pangako, 'di ba? Wala naman palang pagkukunan, 'di ba? So dapat mag-uusap kayong dalawa, ano ba talaga yung budget? Saan ba talaga natin gustong ilagay yung majority ng budget, ganyan. Magti-theme pa ba tayo o wag na? Kukuha pa ba tayo ng mga organizer o tayo na lang magkakaibigan? Oo, gaano karaming i-invite natin? Oo, diba? Yung mga close friends lang natin yung correct. Pupuntahin natin. Tama. Mga ganon. Baka kasi parang ang problema dito, gusto ng jowa mo magarbo, diba nalaman mo hindi naman pala kayo maggarbo, kaya naiinis ka. Girl, hindi pa kayo kinakasal, may ganyan ang issue ha. Pag kinasal kayo, ang finances is a major issue at dapat ninyong pag-usapan yan. Hindi pwedeng hindi pinag-uusapan yan. Oh. Mamaya, tanungin mo siya. Ano ba talaga? Feeling ko may malaki yung struggle dito ni lalaki na ayaw niya lang siguro sabihin sa'yo kung ano man yung pinagdadaanan niya ngayon. Correct. So mamaya kausapin mo na, alam mo, may expectation ako nung una kasi sa mga sinasabi mo sa akin. O syempre, kahit pa paano, umaasa ako na magiging ganito yung kalalabasan ng wedding natin, pero bakit parang hindi siya matutuloy? So at least pag tinanong mo siyang ganun, malalaman mo na, pasensya ka na kasi nagka-problema ako sa finances ko ngayon. May emergency kami sa bahay, nagkasakit siguro yung mga magulang niya o kung sino mang family member pero niya. Pero dun sa dapat tanungin mo siya. Kaya nga, babalik ako sa, it's not all about you now, girl. Hindi puro ako. Tatanungin mo din siya. Tama. Kasi kayong dalawa. Wala nang ikaw at siya. Parang kumbaga wala nang ikaw at ako. Ang meron lang ay tayo. So, dalawa na kayo niyan. So, pag-usapan ninyo yan. Correct ka. Meron akong kaibigan, ganyan din yung mahilig din siya magpa-impress, which is feeling ko natural na paraan para makuha ang babae. Yung tipong nanghihiram siya ng sapatos kahit wala naman talaga siya sapatos. Sa mga boys, ginagawa namin yun eh. Minsan lumihiram sa akin ng kotse para magpa-impress dun sa lalaki. Tara, labas tayo ngayong weekend. Nakakotse siya. Diba? Sila babae naman naramdam. Feel sinundo ng kotse. Nung tumagal na sila, ba't wala ka ng kotse? Hiram ko lang kay kuya yung kotse. Diba? Bakit wala ka ng, ba't naka-Spartan ka na lalagi? Kasi niram ko lang din yung sapatos, di ba? May mga ganun talaga, may mga taong nagpapa-impress. Oo. Pero, eventually, ako para sa akin wala masama yun eh. If you're trying to hook someone or parang gusto mo talagang magpakitang gilas, di ba? Talagang, natatandaan ko dati partner, parang iilan lamang ang meron sa akin ng ligaw na mayroong kasasakyan. So, pag sinusundo ako sa Mandaluyong partner, ang bagal kung tumatamboy-tamboy pa ako sa labas ng kotse. Kasi para mapakita sa mga kapitbahay. Sumundo sa akin may kotse. Di kotse maliligaw ni Emmy. Oo. Wow, grabe. Di kotse ng anak ni Aling France. Diba? So, I get the pa-impress part eh. Meron yan, hindi talaga mawawala yun. Pero eventually, kung lumalalim at lalo pa ito, ikakasal kayo ha. Kasi kung pa-cute-cute lang yung parang ito yung mga tipong hindi naman ito magtatagal. Oo. Okay lang yung mga hindi maging honest with each other. Hindi. Pero dapat honest pa rin eh. Whether or not maiksi o mahabang relasyon, diba? Dapat honest kayo sa isa't isa na eventually kailangan mapag-usapan nyo na talaga. And uulitin ko, ang finances, yung mga financial situations, ang pera po, parte ng buhay mag-asawa. So, pag-uusapan nyo yan. So, dapat itong issue na to, practice na to. Tama. Diba? Saka, hindi ko gusto yung linya mo, natanso ako. Na parang, natanso ako para namang hindi mo mahal yan. Yun nga, parang ang tingin mo sa kanya, ginto Ito na, sagot sa kahirapan correct, ko. Ito na. Kaya nga, hindi mo siya ginusto dahil gusto mo siya. Ginusto mo siya dahil ang tingin mo sa kanya, ginto. May pera siya, diba? So, paano kayo umabot sa stage ng engage yan? Kung hindi mo rin naman siya masyadong kilala or parang, alam mo yun, yung ewan. Kasi kayo mga bata, kung magdesisyon kayo, wagas-wagas, mema lang. Di ba kasi kung gusto mo ang isang tao, hindi mo iisipin yon yung natanso ka. Parang
iisipin mo, Iintindihin sige, mo siya. sabihin mo, okay, sige, hindi naman pala ganun yung budget natin. Di sige, liitan na lang natin. Correct. Diba? Meron nga akong nabasa, partner, na sa sobrang, nag-trending din to sa sobrang, gusto nilang, yung pera nila mapunta sa pagsa-start ng family over the mismong ceremony of the wedding. Yung wedding dress niya, nabili niya sa Lazada. So bumili lang siya online. Di ba ngayon kasi, partner, pag hindi online mo binili, yun na simple lang, mahal talaga ang wedding dress Kaya lang ito, practical siya. Sabi niya, wedding gown, bibili ko na lang online. Di ba? At in fairness to her, maganda din naman at bagay. Mura Parang pa. ang dami nga daw nagtanong sa kanya kung saan niya nabili. Tapos sabi niya, online. 'Di ba? Yung ganun ba na balitaan natin yung taga Cebu ba yun? Na ang prenup nila is yung hindi sila gumastos ng matindi for stylist, outfits or whatever kasi and makeup kasi ang prenup nila ay parang kung ano itsura ng mga mag-asawa. So, naglalaba. Tama. 'Di ba? Nagluluto. Nag-trending pa. 'Di ba? So, pwede kasing gawing pwede kasing gawing matipid. Ang hirap din naman kasi dito, masyadong materialistic ka kasi. Hindi lang 'yun. Ang tanong Pero mo nahusgahan ka tuloy. Hindi, ako susunod na tanong ko diyan, partner, maganda ka ba? Mas malala yan. Hindi, charot lang. Hindi, I know and I feel you. Gusto mo lang talaga ng magandang wedding. Tsaka hindi mo naman mararamdaman din yan kung hindi ka pinaasa. Yun so din naman. kaya mag-usap kayong dalawa. Kasi kung una pa lang, hopefully, 'di ba, una pa lang sinabi niya na, hindi ka sana feeling na tanso. Tama. Diba? Para hindi ka feeling disappointed ngayon. So, kaya ka din nag-expect. So, pag-usapan niyo yan. And ako ay suggest, partner, pumunta kayo sa mga bridal fair. Oo. So, yung wedding library, partner, meron na naman silang bridal fair which starts tomorrow. Uy! So, Feb 14, 15, and 16 sa Mega Mall. Ang dami diba? yung dyan ma-outsource na mga Oo, ang dami. Kung ano-ano at sino-sino. Punta ka na, partner. Tingin-tingin, Mga- diba? Nung huli nga tayo nakarating dyan nakita ko may mga murang singsing. Correct. Totoo yan. Tapos, ultimo host, makakakuha ka dyan. True. Diba? Videographer. So yun yung ako natandaan ko, partner, nung kinasal din ako sa wedding, sa bridal fair din ako nakakuha ng Mga suppliers. Ng suppliers. Oo. Kasi magpapa-impress sila niya, papakita nila yung mga Totoo. Yun. Parang one-stop shop nandyan lahat Correct, yun. So, catering hanggang yes, organizer lahat. Totoo. So, punta po kayo kasi yearly talagang very successful yan. And for this year, partner ulit ang Love Radio dyan. Yes. So, meron tayong segment dyan on Feb 15, Saturday, alas 4 ng hapon. Uy. Yan. So, kung Pasyal-pasyal gusto kayo dyan. Pasyal kayo kasi nandyan po kami. Yan. So, nice punta yan. kayo doon. Ang ganda sa mga bridal fair, partner, tama kayo. One-stop shop na Dati nga, partner, ang mga nandyan, puro make-up, pati make-up, 'di ba? Doon ka na 'di ba? Catering, ganyan. Maski nga pang honeymoon. Totoo. 'Di ba? Parang ito na yung yung pagpipilian. Ngayon, partner, maski yung mga skincare, yan. Andiyan na din. Kasi syempre, na-realize ko to, partner, kasi dun sa Doctor's Drip, may mga nagpupunta sa amin na months before. Kasi ikakasal sila. So parang na yun parang tawag doon, yung naghahanda na. Conditioning na ng katawan, ng mukha, 'di ba? Yun, yung mga ganun. Tsaka di ba din may mga toys ng mga adult? Oo, yan. Yan din. Kumpleto talaga. Oo, kumpleto na dyan. Yung mga nanay tatay yung may laruan, di yung mga yan. Oo, yung mga ganyan, partner. Ang dami. Nagulat ko, nasustante to. Diba? So, yun yung pwede, ako sa palagay ko, yun yung pwede niyong gawing dalawa. Pupunta kayo sa mga bridal fair. Yan, pwede. Tapos, doon kayo mamasyal. kukunin nyo lahat ng mga flyers. Huwag muna kayo magdesisyon. Tanong kayo doon, mapag-usap. O pagdating ninyo sa bahay, saka kayo mag-ano ngayon. Saka nyo i-filter ngayon. Ito, mahal to, wag na. X. Ito, mukhang mura. Tanong na. May kaibigan ako, dalawang kaibigan na nakakuha dyan ng murang singsing. Diba? Meron talaga. Makakuha ka dyan. Correct. At saka maganda na mura pa. At saka usually sa mga fairs na ganyan, meron silang mga special rates. Correct. Diba? Ganun. Basta mag-usap kayong dalawa. Ayoko maghihiwalay kayo dahil sa feeling tansu-tansu. Ang dami mong arts. May patansu-tansu effect ka pa dyan, girl.
Kung gusto mo talaga isang tao, Oo, di ba? diba? Gusto mo siya, hindi dahil sa ino-offer Hindi niya. lang dahil doon, 'di ba? Everything about that person you will have to love. Yes. Salamat sa pagtutok, Kabisya. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yo! Ang programang walang problema, Hey Tambala Na! Always your number one. SM radio station.